Hey, pop the trunk, I open up, I sold my soul a good price, out of sight, you might hope. So excited, and I just can't hide it. No, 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 no. I'm about to lose control, and I think I like it. Yes! Yo, what is up, guys? It's your boy Malpamin2 on here, and for today, mag-unbox tayo. It's my dream. This point now. Nagkatotoo ng pangarap. So today nga, mag-unbox tayo ng isang camera. Pero disclaimer ha, hindi tayo nagbabarag na meron tayo ganyan, sabihin mayabang. No. Share ko lang sa inyo kung ano ang nasa akin. So, get ready guys, kasi let us go. Get it now. So yun na nga, mag-unbox na tayo. Ito na siya. Yes, yan. Siyempre Canon. Yan, no? Canon, no? Yan, no? Kabilaan yan, no? Sa likod, no? Oh! Canon! Yan nga. Kahit nakita nyo sa title, ito yung Canon EOS M100. Yan. Hindi ko sure kung parang last year lang yata lumabas sa 2018. Kasi nung yung una kong nakitang mirrorless na gustong gusto ko is yung EOS M3. Dahil yun nga, mirrorless, yung M3 na flip ng ganun pataas, tapos pwede mo siyang parang kasi bababa mong ganun, tapos pwede mo siyang kasi yun na yun. Tapos meron siyang hot shoe. Yung hot shoe kasi pwede mo siyang lagyan ng external mic, yung M3, para hindi siya yung built-in na mic na built-in sa camera. Kaso face out na kasi sobrang tagal na ng M3, tas medyo may presyo. Nakita ko nun yung EOS M10 naman, kaya lang na face out na din. So ito na yung bagong lumabas. Lumabas ka. Yun. EOS M100. Yan. So, nabili namin to sa SM Pampanga for 23,998. Yun. Yan. Nung dati kasi nanonood ako ng mga review ng mga camera, ang lumilitaw ng magandang pang vlogging daw is yung Canon G7X Mark II, kasi yung autofocus nga daw. Kaya lang 35k, mahal. Tapos sabi nung sa Canon, mas okay to kasi yung lens niya interchangeable. Bali, kung masira man yung lens nito, pwede ka ulit bumili yung bago, magagamit mo pa rin yung body ng camera. Hindi katulad nung G7X Mark II, compact camera siya. Pag nasira mo yung lens, pag nabagsak mo, buong camera na yung papalitan mo. Kaya mas sulit to. So, bago natin unbox to, may kasama kasi siya. May freebies yung Canon na here. Bag. Camera bag.
Tignan natin. Bukas yan. Yan. Siya. So, dito yung camera. Loob. Yan. Strap. Tapos meron siyang parang divider na may isa ka pang lens. Pwede siya doon. Yun. So, nasa 700 din yata to. Yung camera bag. Ito. ProMate Pose. ProMate. Yan. Phone lang kasi yung gamit ko kaya hindi siya masyadong nagpo-focus kaya. Mamaya makikita nyo. Maganda to. So, ayun na. And this is it now, guys. Ito na. Actually, na-unbox na to talaga eh. Kasi si Kuya sa Canon, pinakita niya na gumagana talaga yung ano. So, ito na. Let's do it, guys. Woo! Dali, gawin mo na dali. Bako! Oh, tan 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 tan. Oops. Yan siya. Tada! Na. So, first, kahit na ano, ito unang-unang makikita mo. Whoa! User manual. Basahin natin. Joke. Tinatapon din. Kailangan yan. Yeah. So, isa-isayin natin. Strap for the camera. So, charger. Yan, charger. Battery itself. Yan, natin. Yes. Ito ay ilan ba ito? Anong nakalagay? 875 mAh. Yan. Hindi ko alam kung gaano katagal to pero pwede na. 2.5 din daw to isa eh. Kaya dapat magtagal yun. So power cord para sa charger. Then yan, power cord para sa charger. Tapos ito pa pala yung free. Yan, bait do sa Canon, 32 gig na agad na memory card. Ayan, wala na yung memory card kasi nilagay na ni Kuya dun sa camera kanina. And then here it is. Yeah. The lens. Ayan. Oh, bagsak. Balik natin. Tanggal yung lens cap niya. Ayan. Ito ay 15 to 45 mm na may aperture na 3.5 to 6.3. Yan. May image stabilizer din siya. Yan. Focus. Yan, ayaw mag-focus ng cellphone ko. Yan natin. Mamaya. So, eto na yun. Woo! Stick. Ha! Ayaw. Pero bago ang lahat,
Shit, iPhone mo to. Ayan. Ano? Ay! Wala ka dyan. Yun na! Ayun na siya. It's so sexy. So sexy. Dati, pinapanood ko lang yung mga ganyan. What's up sa inyo mga paa? Coffee? Yan, napapanood na kita dati oh. Ayun, nakita niyo yung cellphone ko. Ayan oh. Oh, it's so beautiful. So, lagyan natin yung battery. Ano ba ito? Ayun. Ayun na. Click! Click! Pwede na siya. And then, wow! Yung sensor na yan. Yan nga pala guys, this is a 24.2 megapixel yata. Digic 7 processor, sabi dun sa ano. So, kabit na natin yung lens. Saan naman natin ito? Uy, plastic. Siyempre. Ayun siya katulad ng mga ibang ano, lens na uy, so sabi dun sa Canon, white dot sa white dot. Yan. Ito na. That sounds though. So, napasan natin. To fully use the camera, please hold the switch in. Ito sabi si Canon. Shout out kay Kuya doon sa Canon sa SM Pampanga. Yan. Yung nagturo nito eh. Para magamit natin. 1, 2. It's so smooth. Yes. Yan oh. Yan oh, linaw oh, hindi nyo nakikita. So, magsuswitch na tayo ng camera. 5, 4, 3, 2, 1. Yun no? Yun. Tingnan mo naman. Kitang-kita. Ang mga. Tingnan mo, yan no? Yan no? Kitang-kita sa sobrang linaw nitong camera na to. Ayan o. Close up. Focus. So, worth it ba itong Canon EOS 100? For me, worth it eh. Kasi, mahilig akong mag-videos. Mahilig akong mag-video na ito, tungkol sa life, for vlogging, challenges, unboxing katulad nito. Sana marami pa tayong i-unbox. Ayun, pagka umaalis, ayan. Tsaka ano na rin, photography. Kasi, para na rin siyang SLR eh. Siyempre, hindi pa rin niya kasing ganda yung mga SLR. Pero, para na rin siyang ganun eh. Na mag-upgrade doon sa phone photography. Hindi ko lang alam yung mga... Pero, alam ko, mas maganda pa rito, siyempre. Kahit na yung mga smartphone yun eh. Talagang yung camera game nila eh. Magaganda na talaga. Tsaka yung Note. Yung magaganda camera. iPhone din, syempre. iPhone X.
cons. Para sa akin, yung con na nakikita ko dito, yung hot shoe. Yun. Tsaka yung external mic. Pwede mo siyang lagyan na external mic para mas maganda yung sound quality. Ngayon, hindi ko alam yung sound quality ko ngayon sa editing na rin. Editing ko na makikita yun. Kumusta ba yung sound, kung malakas ba, kung mahina. Yun, yung nakikita ko pro icon yun sa camera na to. Yung hot shoe na pwede paglagyan na external mic, kaya external flash, kaya yung electric viewfinder, tsaka yun nga, yung external mic input, tsaka yung headphone jack. Wala siya headphone jack para ma-monitor sana yung sound na pumapasok sa camera. So pros, tignan mo naman, kitang kita ang linaw. Tapos screen, touch screen, yun. Tsaka yung wifi, yun, yung wifi super convenient yun kasi hindi mo na kailangan ng laptop or PC. Tapos hindi mo na rin kailangan ng card reader para tanggalin pa yung memory card ng camera. Pagkatapos saksak mo sa PC, tapos ililipat mo sa phone. So diretso na siya sa smartphone mo. Tsaka yung wifi, pwede mong kontrolin yung camera gamit yung smartphone mo. So, ito na nga yung app na pwede mong gamitin to control the camera kung gusto mong mag-picture mag-isa. Wala kang kasama, basta may tripod ka, pwede to. Tapos dito rin yung ito nga yung sinasabi ko na ito na yung app na gagamitin mo para mailipat mo yung mga pictures and videos mula dito sa camera to your smartphone. Kaya, super convenient nun. And then, yun nga, interchangeable yung lens. Pwede akong bumili ng mas wide pa dito or zoom or photography. Tsaka yung mababang f-stop para yung mga bokeh balls na tinatawag, yung super blurred na background makita. So super worth it tong camera na to, and hindi siya ganun kamahal compared dun sa mga SLR. Siyempre SLR yun eh. So this is it for today, guys. Please like, comment, and subscribe to my channel. So, stay tuned for my future videos. Sana supportahan nyo ako, guys. For my kabalen Ken, sana supportan nyo ko. Sana mag-subscribe kayo Ken channel ko. At albenyo ko po. So, this is your boy Mal Pamintuan here. And we're out.